Noong June 25, 1950, inatake ng puwersa ng North Korea ang South Korea matapos ang kanilang bakbakan sa border at rebellion sa South Korea, kung saan suportado ng China at Soviet Union ang Norte, habang suportado naman ng United Nations at Amerika ang South Korea. Ito ang kwento ng Korean War, digmaan sa pagitan ng dalawang magkasalungat na ideolohiya na nagresulta sa tuluyang pagkahati ng Korea sa Communist North at Democratic South, ang pinakaunang komprontasyon ng Cold War sa mundo sa pagitan ng US, Soviet Union at China. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Matapos ang pagkatalo at pagsuko ng Japan noong World War II, ang bansang Korea na dating Japanese colony ay formal na inokupa ng Soviet Union at Amerika. Hinati nila ang bansa sa 30th parallel, kung saan bumagsak sa kontrol ng USSR ang bahaging norte ng bansa, habang nasa ilalim naman ng kontrol ng US ang bahaging south ng Korea. Kasabay nito ang pagtatag ng US at Soviet Union ng Joint Commission para pamahalaan ang bansa, kung saan ibibigay ng dalawang makapangyarihang bansa ang kalayaan ng Korea matapos ang 5 taon. Pero ilang riots ang naganap sa iba't ibang bahagi ng Korea dahil tutol ng mga Koreans sa sitwasyong ito, na dahilan sa pagdedeklara ng US ng martial law sa buong bansa, at sa pagtakbo ng panahon ay naging klaro na sa kanila na hindi epektibo ang Joint Commission na pamamahala ng US at Soviet Union sa Korea. Dagdag pa nito ang unti-unting pagkasira ng relasyon ng US at Soviet Union na naging dahilan sa tuluyang pagka-divided ng mga Koreans sa lahat ng bagay. Kaya nagmungkahi ang US na magsagawa sila ng isang general elections sa bansa sa pamamahala ng United Nations, na na-reject naman kaagad ng Soviet Union at ng mga komunistang Koreans dahil hindi sila naniniwalang magiging patas ang eleksyon. Dahil ayon sa kanila na napakakurap ng sistemang demokrasya, madali daw itong madaya dahil sa pamamagitan ng pera at impluensya. Kaya nagsagawa ng separate election ng South at North Korea para masolusyonan ang sitwasyon. Kaya noong 1948, formal na itinatag ang Democratic People's Republic of North Korea sa pamumuno ng dating guerrilla leader at komunistang si Kim Il-sung, na suportado ng Soviet Union. Samantala, nagdeklara rin ng kalayaan ng South, kung saan naging isang independent na bansa rin ito, ang Republic of Korea, sa pamumuno ni Syngman Rhee, na siyang suportado naman ng Amerika. Kaya payapang nag-withdraw ang pwersa ng US at Soviet Union sa Korea matapos may tatag ang dalawang bansa. Pero ang pinuno ng North Korea na si Kim Il-sung at ang leader ng South na si Syngman Rhee ay gustong wasakin ang bawat isa sa kanila para makontrol ang buong bansa at para mapag-isa nila itong muli, kung saan palagi nilang hinihikayat ng kani-kanilang mga kaalyadong bansa na suportahan sila sa kani-kanilang layunin. Gusto ni Kim Il-sung ng Norte na bigyan sila ng mga armas ng Soviet Union para sasakupin nila ang South, na ganoon din naman ang request ni Syngman Rhee sa Amerika. Ayon naman sa Soviet Union na gusto nilang suportahan si Kim Il-sung na mapag-isa nito ang buong Korea sa ilalim ng komunistang gobyerno, pero gusto ng USSR na iwasan ang direktang komprontasyon laban sa US. Paniniwala rin ng USSR na hindi mangingialam ang US sa civil war sa Korea, tulad ng hindi mangingialam nito sa civil war sa China. Nang matapos kasi ang civil war sa China, naging desperado naman ang mga Chino sa Soviet aid dahil sa pagkabagsak ng kanilang ekonomiya, kung saan tinake advantage naman kaagad ito ng Soviet Union at binesyo ang China na tulungan ng North Korea, na naging dahilan sa pagsuporta ni Mao Zedong kay Kim Il-sung o ang military support ng China sa North Korea.
Samantala, ang sitwasyon sa militar ng South Korea sa mga panahong yon ay hindi gaanong kalakas dahil sa ilang beses na kumprontasyon sa border. Bago pa man ang pagsiklab ng digmaan, ay 8,000 South Korean personnels na ang namatay sa kani-kanilang guerrilla warfare sa border na dahilan sa pagkakaantala ng pagtatag ng South Korean Army. Pero kahit ganun pa man ay nasa mahigit 90,000 naman ang trained soldiers nila, 30 aircrafts pero wala silang tangke di giyera. Samantala sa norte sa kalagitnaan ng 1950, ang pwersa nito ay napakalakas na. Meron itong 200,000 na sundalo ang KPA or Korean People's Army at ilang libong mga Chinong sundalo na ipinadala ni Mao Zedong sa North Korea. Nakaorganisa ito sa 10 infantry divisions, isang tank division na merong 280 na tangke at isang Air Force division na merong mahigit sa 200 aircraft ang norte at 30,000 na reserve troops. Kaya noong June 25, 1950, alas 4 ng umaga, tinawid ng North Korean Army ang 38 parallel line ng border ng dalawang bansa para umatake sa South Korea. Sa araw na yon, nagsimula na ang Civil War sa Korea o ang Korean War. Mabilis na kapag-advance ang pwersa ng Norte sa South na suportado ang kanilang tank division. Dahil walang mga tangke ang pwersa ng South, madali itong winasak ng pwersa ni Kim Il-sung. Sa loob lamang ng 2 araw, bumagsak sa kontrol ng North Korea ang syudad ng Seoul, ang kapital ng South Korea. Sa mga panahong yon ay halos 80% na ng buong pwersa ng South Korea ang winasak ng Norte dahil walang magawa ang mga pinuno ng South Korea. Partikular si Syngman Rhee, inutos nito sa kanyang natitirang sundalo na patayin ang lahat ng mga communist sympathizers sa South na nagresulta sa pagkamatay ng mahigit sa 200,000 na mga komunista sa South Korea. Samantala, ang natitirang pwersa ng South Korea ay dinepensa ng bahaging south ng Han River para mapigilan ang pag-advance ng pwersa ng Norte. At kung matatalo sila sa labanan ay tuluyan ng babagsak sa Norte ang buong Korea, ang kanilang tanging pag-asa na lang ay kung tutulungan sila ng Amerika. Nabahala naman kaagad ng Amerika sa pangyayari sa Korea kahit na hindi ganun kaimportante sa kanila ang Korean Peninsula o hindi ito strategic location para sa kanila. Di tulad ng Japan at Germany ay nababahala sila sa paglawak ng impluensya ng komunismo dahil sa nakarang taon ay napatalsik ng mga komunista si Mao Zedong, si Chiang Kai-shek sa mainland China at dumayas papunta sa isla ng Taiwan. Kung sakaling babagsak sa kontrol ng Norte ang buong Korea at magiging isang komunistang bansa ito, ay napakalaking threat nito sa Japan na napaka-strategic para sa mga Amerikano. Kaya sa buwan ng August sa parehong taon, sinecure ni Truman ng presidente ng Amerika ang approval ng US Congress para sa $12 bilyong na pondo para sa military action na kanilang gagawin sa Korea. At sinimulan kaagad ang pag-transport ng US troops mula sa kanilang base sa Japan papunta sa South Korea. Sa mga sumunod na buwan, nagipagbaka ng pwersa ng US sa mga North Koreans. Pero ilang beses silang tinalo ng pwersa ng Norte dahil sa dami ng kanilang mga sundalo hanggang sa napilitang umatras ang pwersa ng US, Britanya at UN sa bahaging south ng bansa sa Busan. Sa katapusan ng buwan ng Agosto 1950, mahigit sa 80% na ng buong Korea ang kontrolado ng pwersa ng Norte. Pero umatras sa bahaging southeast ng bansa ang pwersa ng US, Britanya at UN, kung saan kontrolado pa nila ang lugar, pati na ang pantalan sa syudad ng Busan. Pero inatake rin ito ng pwersa ng Norte at para mapigilan ang pwersa ng US, UN at ng mga kaalyado nito na makapagpadala ng mga reinforcements sa pantalan ng Busan. Pero napakalakas ng depensa ng US at UN sa Busan na pinamumunuan ng UN commander na si General Douglas MacArthur. Kaya napakaraming sundalo sa Norte ang namatay sa bakbakan sa Busan na region. Sa buwan ng September, nagsimulang bumaliktad ang sitwasyon nang dumating ang napakaraming mga tangke ng US sa Busan Port at ilang libong sundalo ng US para i-assist ang UN troops sa lugar. Sa mga panahong ding yun ay kontrolado na rin ng Amerika ang karagatan sa Korean Peninsula, pati na ang himpapawid ay kontrolado na ng US Air Force na siyang nagbigay ng matinding problema sa Korean People's Army na mag-establish ng supply lines sa South.
Galit naman si Kim Il-sung na hindi mapasok-pasok ng kanyang pwersa ang Pusan na inutos nito na umatake ang lahat ng kanilang pwersa sa lugar para tuluyan ng mapalaya sa mga Amerikano sa Korea ang Great Naktung Offensive dahil kung hindi ay magiging staging point ito sa pag-counterattack ng UN sa pamumuno ng US kung saan nangyari nga ang kinakatakutan ni Kim Il-sung na counterattack ang US kung saan nawasak nila ang pwersa ng Norte sa bahaging Southwest. Sinundan pa ito ng pag-atake ng Amerika sa bahaging Northwest ng Pusan perimeter. Sinundan pa ito ng isang massive air raids ng US sa South Korea para wasakin ang pwersa ng Norte sa iba't ibang bahagi ng South Korea. Kahit ganun pa man ay hindi pa rin basta-basta matatalo ang North Korean Army dahil walang tigil rin itong pagpapadala ng mga reinforcements sa kanilang puwersa. Kaya ayon kay General MacArthur sa UN military generals na para ma-retake nila ang buong South Korea, kinakailangan na magbukas sila ng panibagong fronts kung saan sa western part ng bansa magpapadala sila ng massive invasion force para ma-retake ang kapital, ang syudad ng Seoul at mag-cause ng panic sa North Korean Army para mapilitan itong umatras pabalik sa kanilang border. Kaya napili nila ang Incheonport sa bahaging northwest ng South Korea, malapit sa syudad ng Seoul, kung saan doon dadaong ang pwersa ng UN sa pamumuno ng US ang Operation Chromite para ma-divert ang atensyon ng North Korean Army palayo sa Incheonport nang sagawa ng massive air raids ng US sa iba't ibang bahagi ng South Korea na possible landing site ng UN kung saan kinagat naman ito ng North Korea. Noong September 13, 1950, sinimulan agad ng US at British Navy ang pagbobomba sa North Korean defenses sa siyudad ng Incheon. 2 araw makalipas nagsimula ang pagdaong ng UN troops sa isla ng Ulmido, malapit sa Incheonport. Unang dumaong ang US Marines sa lugar kung saan hinarap naman agad ito ng North Korean troops na madaling tinalo ng US. Kaya napilitang umatras ang natitirang sundalo ng North Korea sa siyudad ng Seoul. Sa sumunod na araw, nagsimula ang pag-advance ng UN forces sa lugar. At September 17, nagharap na naman ang magkabilang pwersa malapit sa siyudad ng Seoul kung saan winasak ng UN ang mahigit sa 6 na tangke ng North Korea. Sa bakbakan, nakuha pa ng mga Amerikano ang Gimpo Airfield na siyang nagbigay ng malaking advantage sa US Air Force. Noong September 19, 1950, narating na ng pwersa ng US at UN ang siyudad ng Seoul kung saan isang matinding bakbakan ang naganap sa lugar. 40,000 UN at US troops ang bumaha sa siyudad laban sa 7,000 na North Koreans na dumedepensa sa siyudad. Kaya noong September 25, 1950, tuluyan ang napasok ng UN forces sa siyudad at naging mas mahirap na ang sitwasyon dahil naging house-to-house na ang bakbakan sa mga kalye ng Seoul. Pero noong September 28, tuluyan ang bumagsak sa kontrol ng UN ang kapital ng South Korea. Sa unang buwan ng digmaan, tagumpay na nasakop ng puwersa ng North Korea ang 80% ng bansa hanggang sa makorner nila ang puwersa ng US at UN sa Pusan perimeter sa South Korea. Pero nang magsimulang mag-counterattack ang UN at US, ay unti-unting lumobo ang casualties ng North Korean Army hanggang sa tagumpay na paglanding ng US at UN sa siyudad ng Incheon kung saan nakuha nilang muli ang kapital ng South Korea. Pero hindi pa doon magtatapos ng digmaan dahil sa susunod na buwan ng Oktubre mag-a-advance pa ang UN forces sa North Korea para makuha ang siyudad ng Pyongyang. Pero biglang dumating ang napakaraming sundalo ng China sa Korea para tulungan ang sitwasyon ng North Korea na mapapanood natin sa susunod na video. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abisang TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunod.